Hello Pilipinas! Magandang araw sa inyong lahat. Ito si Mike Padua at nakituloy tayo sa pinaka-latest update. Ito po ang latest sa ating panahon at meron po tayong namumuong sama ng panahon sa may bisinidad ng Guam. Silangan po nito. At mukhang ito po ay forecast ng mga computer models na maging isang malaking tropical cyclone o bagyo sa susunod pong linggo hanggang sa weekend. At medyo split po ang mga computer models na yon, yung mga reliable ones like the American at yung European model kung saan po siya pupunta. At medyo namimili ko po ang Luzon, ibang bahagi po ng ating kapuluan. So depende po kung saan po yung magiging tracking niya. At tandaan po ninyo, Oktubre na po na yun. Usually ang Oktubre, Nobyembre at Disyembre ng mga formation ng mga bagyo ay bihira po mag-recurve at tuluyang dumadaan po sa atin. Ang pinipray po natin, sana po ito ay lahat umakyat. Okay? So, papakita namin sa inyo in a while. At ito pong weather analysis, ito po yung Tagalog version ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation para sa ngayong araw na ito ng Webes hanggang Sabado, Oktubre 17 hanggang 19, 2024. At bago tayo magsimula, gusto kong pasalamatan ang ating partners, ang Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainable with You. Yung interested, click lang po ang link dito. Or kapag kayo po ay nanood sa Facebook channel, meron pong link doon sa description patungo sa BPI Sustainable with You. Ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by ang Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. At ngayon, umpisa na natin ang update. Itong latest GovSat at ito po yung LPA na binabantayan natin na yun. Mabagal ang kumikilos, silangan ng Guam. Ito po si LPA 93W sa buong sama ng panahon. Less than 35% ang probability maging bagyo sa sunod na 24 oras. But sa mga susunod na 5 araw, ito po ay mukhang magiging malaking LPA dito po sa may bahagi nito ng Philippine Sea. Silangan ng Kabikulan. At may mga senaryo po kung saan po siya pupunta as early as of today. But again, ang forecast po nito ay more than 5 days pa. Pag more than 5 days, nasa 0 to 20% po ang probability. So, marami pa pong pwedeng magbago hanggang mag-blend po lahat ng computer models. Yan po ang babantayin natin in the coming days. I-pray po natin na lahat po ito ng mga information ay umakyat at hindi po pumunta sa ating kapuluan. At sa ngayon, nakita na po natin ang umpisang bugso ng amihan. May hinang hanging amihan po ito o northeasterly wind flow sa may dulong hilagang Luzon. At apektado na rin po ang Taiwan at katimugang costales ng China. At dito rin po sa may silangan bahagi po ng Quezon, Kabikulan at Samar provinces na feel na po natin ang taglamig. Okay? Although, hindi pa po natin sinasabi na nasa taglamig na po tayo, but nakikita na po natin mga unang bugso nitong amihan at medyo hindi na po masyadong kainitan ang gabi natin. Okay? So, assign po yan, napapunta po tayo sa taglamig o yung tinatawag nating cool dry season sa ating kapuluan. But since meron po tayong inaasahang mahinang La Nina, may mga ulan-ulan pa rin po tayo, mga thunderstorms na inaasahan kahit po sa Disyembre at Enero hanggang sa Marso of next year. Okay? So, above sa normal. Unless mag-iba po ang forecast na yung November at December, neutral lang. So, normal pa rin ang ating klima. But ang worry natin, kahit may La Nina o walang La Nina, ay itong mga bagyo. Sana po wala pong mag-landfall at pinakita natin sa last nating update yung mga trends ng mga bagyo since 1948 na most of them, majority po ay nagko-cross po ng Pilipinas dahil po sa pagbaba nitong mga high pressure cold high pressure system na magsasign po na o kaya magbubuga po ng hanging amihan para sa ating kapuluan. Ang i-pray natin, sana po malakas po yung inatawag nating upper level winds o wind shear para sirain po itong mga potential na mga bagyo. Kailangan po natin yung cool dry air para masira itong mga bagyo, hindi yung warm moist air. Kasi pag warm moist air tulad nito, ay talaga magde-develop po yan. So, okay, so yan po ang latest.
Maganda naman po ang panahon sa ating kapuluan, kaya lang sa hapon o gabi may mga inaasahan po tayong mga thunderstorms. So ito yung fast animation mula sa University of Wisconsin Tropical Cyclone page at nakita po natin na mabagal ang kumikilos itong LPA na ito east of Guam. At inaasahan po ito, gagalaw po ito dito at dito po siya mag-reorganize o mag-organize bilang isang malaking LPA sa east ng Kabikulan. At mamaya papakita natin sa inyo ang latest mula sa dalawang reliable computer models. Nagkakatalunan lang sila pag more than 5 days ang forecast, but kung less than 5 days ay nagbe-blend po sila at nag-a-agree kung saan po siya pupunta. Okay? At meron pa po dito mga kaulapan, dala po ng Intertropical Convergence Zone na posibleng may isa pang mag-form kasi sa computer models na dalawa, pareho, dalawang bagyo ang mag-form. Yung isa malapit sa Pilipinas, yung isa doon sa may Guam. So, yan po ang nakakatakot. Medyo scary, but yan lang po, i-pray natin na umakyat po sila. So, ito yung zoom-in satellite animation mula sa windy.com at nakita po natin itong mga localized thunderstorms na papalapit po dito sa may southern Bicol like Albay at Sorsogon. Magpapaulan po yan. At baka magpaulan din po dito sa ibang bahagi po ng Kabikulan na yung gabi or late in the afternoon. Dito rin po sa may Visayas at Mindanao, lalong-lalo na may mga localized thunderstorms rin po sa mga oras na ito. Now, ito po yung European model wind and pressure forecast. So, ipapakita natin sa inyo for the next 3 days. So, sa ngayon, may mahinang amihan sa ating lugar. Bukas po ng Friday hanggang sa Saturday at Sunday, mukhang yan na po. May nag-form po ditong low pressure system. Ito na yung galing sa Guam. Mag-reorient po dito. O mag-reorganize po dito. At meron pang isa dito. Mukhang mag-form. At kung i-extend po natin hanggang sa next weekend. Or 5 to 10 days from now. Ito po ang mangyayari yan. So sa Monday. Lalapit po dito sa may east of Bicol. At mukhang mag-form bilang isang low pressure system na medyo malaki. At yan na po ang bugso ng amihan. Unang bugso ng amihan, which is earlier than expected. Kasi November po yung darating. So, October 23, nandyan na po siya. Apektado po ang Batanes at extreme northern Luzon. At ito naman po yung LPA na mukhang magiging tropical depression. At meron pang isa dito sa may Guam area na mag-form. And October 24, 25 hanggang 26, ito po ay tatahak po sa may dulong Hilagang Luzon. At makikita po niyo gaano kalaki po ang kanyang sirkulasyon. Yan po ang kanyang sirkulasyon. Itong potential na tropical depression o tropical storm. At mukhang apektado po ang 3/4 ng ating bansa. Okay? At ito naman po yung isang bagyo pa mag-form sa may north of Guam. So, yan po ang pinapakita ng European model. Medyo bad news lang sa European model kasi malapit na malapit sa atin. Samantala, kung titingnan natin ang American model, iba po ang pinapakita. Sa Monday, mag-form yung dalawang low pressure system. At sa Tuesday, sabay-sabay po sila aakyat pa norte. At yan po siya. Itong si 93W mukhang magiging isang malakas na super typhoon based sa American model. But again, more than 5 days po yan. Baka hindi po mangyari. But nakita niyo kinakain niya itong maliit. Meron naman pong isa mag-form dyan. So, yan po yan. Meron pa nga dito sa likod. So, maraming mga circulation, mga cyclonic vortex ang mag-form. So, hanggang Sabado, yan po siya. But good news po ang American model kasi paakyat po. Walang threat sa ating kapuluan. Kaya kung titingnan ninyo ang track, ganito po nangyayari, okay? Pag titingnan natin yung American model, ang tracking nito, pag ganyan, aakyat siya dito. While yung European model, mag-form po siya dito at papunta naman po dito. Yan po ang tracking ng dalawa. So, both of these models, o itong dalawang models na ito, ay mukhang safe naman po ang Kabikulan. But we will never know, hindi natin alam, na baka next week magbago na naman. Sana hindi po. Sana umakyat lahat para masaya po ang ating kapuluan na yung darating pong undas. Kasi po, alam naman natin, pag palapit na po ang undas, ayan na naman po yung mga bagyo. Parang frequent visitor ng mga bagyo ang mga cemeteries. Yan ang nakakatakot.
Naalala ninyo noong 2020, November 1, hindi po tayo naka-pay respect sa ating mga relatives na namatay dahil po binagyo tayo noong November 1 si Rolly, Super Typhoon Rolly, but hopefully hindi po ito matuloy at wala pong maglandfall sa ating kapuluan. Okay, kaya pag tinignan nyo itong ensemble ng American model, itong pinapakita niya, akit siyang papunta doon, so walang problema. While yung European model ang medyo bad news kasi mukhang lalapit sa atin. Yan ang tracking niya. So, let's wait and see hanggang pumasok po tayo sa 5-day forecast kasi more than 5 days po yan. Maraming pwedeng magbago. Mataas ang uncertainty. Napakababa ang probability, 0 to 20% ang probability niyan. Now, punta na natin ang latest sa ulan for the next 3 days hanggang sa Sunday. Inaasahan po tayo may mga rain showers and thunderstorms sa Palawan, Mindanao, parts of Visayas, sa parts of Bicol region, lalo po ang eastern sections ng Camarines provinces, Catanduanes, at sa may eastern sections ng northern at southern Quezon. May mga possibility po dyan ng mga thunderstorms dahil po sa mahinang amihan. Okay? Dito rin sa Naga, may mga possible mga thunderstorms sa hapon o gabi. So, yan po ang ating inaasahan. At sa ating wave forecast, na yung araw na ito hanggang Sabado ay manatili pong nasa 1 to 1.5 meters ang alon po dito sa may East Philippine Sea. Sa may inland waters po ng ating kapuluan, nasa, lang naman po, kalmado hanggang 0.5 meter ang wave heights. Gayon din po dito sa may West Philippine Sea. Very suitable po sa fishing at sea travel. Pwede kayong mangisda na sa early morning hanggang tanghali kasi sa hapon may mga thunderstorms po yan, mga subasko. Pero pagdating ng Sunday, naman po ang epekto ng mahinang amihan, maapektuhan po ang dulong hilagang Luzon. Ito talaga parang full-blown amihan na po dito. Dito naman sa atin, tamang-tama lang. Pero medyo maalo na po ito, mapanganib po sa mga maliliit na sasakyang pangdagat. So, pwede umabot po ito ng 3 meters in wave height. So, mag-ingat po tayo mga isda dyan sa silangan at hilagang bahagi po ng Luzon. Okay, so bago tayong paalam, itong latest Global Tropics Hazards Outlook ng Climate Prediction Center ng NOAA. Issued po ito kahapon, October 16. Valid po ito for the next 2 to 3 weeks. Now, for week 2, valid October 23 hanggang October 24, mukhang sa may Philippine Sea, dahil po sa pagbabalik ng wet phase ng Madden Julian Oscillation, above average po ay mga ulan natin, at mukhang more than 60% ang probability ng isang bagyo na pwedeng mamuo dito. So, yun yung pinapakita natin sa inyo, yung LPA 93W na magiging isang bagyo po, either super typhoon, or pwede rin tropical storm lang. So, depende po sa wind shear. Kung mahina ang wind shear, tuloy-tuloy po ang development niyan. Kung malakas ang wind shear, baka TD lang siya o tropical storm. So, ito ang medyo mabantayin natin hanggang katapusan ng Oktubre. Sa week 3, October 30 hanggang Nobyembre 5, ito ay medyo highly uncertain. Nasa 0 to 20% lang ang probability. So, pwedeng hindi matuloy. But pinapakita dito, more than 40% probability na mayroon pa rin formation ng isang bagyo dito east ng Taiwan at northern Luzon. So, let's hope and pray magbago at abangan na lang po ninyo ang pinaka-latest sa ating channel, Mike, Mr. Typhoon Padua sa Facebook at sa YouTube channel natin, Mr. Typhoon, sa latest sa ating panahon. At babalik ulit tayo na yung Sabado o Linggo para ibigay sa inyo ang weekend edition ng ating update kung nasaan na po yung LPA 93W, kung papalapit sa ating bansa o palihis. And malalaman po natin yan. At let's hope and pray na lahat po ito ay makyat. Yan po ang kailangan natin idasal. Alam natin this is based on science, facts, na delikado tayo, but there's always a miracle pagdating sa buhay natin dito sa mundo. So ito ulit si Mike, papaalam, mag-ingat po tayong lahat, #WeatherWiser, at maraming salamat po sa pagsuporta sa aking channel at sa panonood lagi sa mga upcoming tropical cyclones, mga bagyo at sa ulat panahon. At kita-kita ulit tayo ng weekends. Thank you so much and God bless po sa inyo lahat.